Laan naman po ng pamahalang lokal po ng bayan ng Bayambang ng libreng paradahan po para sa mga motorsiklo upang matulungan naman po sa ang mga motorista at mapanatili ang kaayusan sa bayan. Ayon po sa lokal na pamahalaan, walang bayad ang paggamit sa naturang paradahan kaya't malaya itong magagamit ng mga may-ari ng motorsiklo. Matatagpuan ito sa tabi ng tricycle terminal upang mas madali itong mapuntahan at magamit ng mga motorista. May nakatakda naman na di umano idol na hiwalay na paradahan para sa mga tricycle kaya't ang mga nasabing lugar ay eksklusibong para sa mga motorsiklo lamang. Pinaalalahanan naman ng pamahalang lokal ang mga motorista na panatilihin ang disiplina at sumunod sa tamang patakaran sa pagpaparada. IFM News. IFM News. IFM News.